at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Bengi po kikayungan, malaos tamo po kikatang programang Inkrosada, the special edition, 75 years full of grace. Masaya tamo po uling, metong po karing kikatamong regalo, at metong po sangkan bakit po mitno tamo king grasya, uling po yung bukasyon ng pangapari. At ngayon po nga kabengyan na iti, masaya tang masaya, uling at tamo po king San Matias, Santo Tomas. I-welcome tayo po yung kinatang bisita, among magpakilala tamo po. Maya Pabengi, among talk, at Maya Pabengi po, kaya kung pong avid viewers and listeners na po ning programang Inkrosada. Maya Pabengi po. Matula ko pong matula at sa wakas, maging guest na ako ning Inkrosada program. Magadwa ko pong i-guess da kamong kasi mas sikat kayo po eh. Ali oling natin niya mong programa king radyo. Naya po lagi itang programa yo among. Bala pong Biyernes, ating kami pong healing program king radyo ng Archdiocese, pamagat na po King Lagyo ng Jesus, KLNJ yan. Opo. Kaya masaya tamo po uling agyang hektik ya po, guest tayo po. Among, pila na kayo pong years, pari? Grasya para ka na ako ini kasi pigmasasyan kanyang December 11 kanyang milabasan 2020 December 11 among? Yung ka na akong silver sacerdotal anniversary. So at suko kyan ka na akong 25th year kyan ka na akong ministry anting meto nga paring Kapampangan. Sakto yan, sakto At yan. ting meto nga banda 20 years naman keng pamag-involve keng healing ministry. Kaya 25 ang pon 20 niya among. Kaya magrasya, tamo magrasya. Among, baka niya pong may gumpisayin kayo pong bukasyon bilang metong pari. Nung balikan ko yung kwento, isipan ko niya pang maging KBS ko king parokya tamo, karing king Santa Ana, atin ng kayusan. Attracted ko king pamag-serve king Pisamban, anting metong Knights of the Blessed Sacrament. Pero MSS linub kong grade 4, kay ba't may bakasyon ko, may balik kong grade 6. Anyang high school, yung pamanyuyo keng Pisamban, may kabe keng choir. At kay ba't mito ko nang, ala ko ganitang isipan na datang itang panahon, mayawso keng diya pa magpari. Pero, anyang panahon na mayari kong high school, yung talagang isipan ko, manyundo kayong pamag-aral at sana mayari, ban makasaw king bali. Kasi ing nasa ako kanito, uling maranya meti itatang, edad kong 8 banwa, grade 2, itatang meti 29, at naging pamandagol ko, ikit kay magkakasakit, yang diling mamit bit ng pamilya, sabi ko kanita kaya masamastan kong mag-aral, datang yung panahon, so panda ko. So iting ka na akong isipan. Anyan yung mag-graduate kong high school king Holy Cross, 1987, at sabihan na akong ima, alatamong pero, ikoya mo, papag-aral din partidos ng tatang mo, kanya may kapag-college siya, pero ikapay na ba nakapa.
Kanita, may ngaga ko, may lungkot ko, makananot kaya nga so panima nung ako makakapag-aral. Pero in grasya ning apong ginulinob, itang asawa ng Bapang Ner, itang US Navy, kapatid ng tatang, iyang mig-volunteer. So pa na ako, pero yung agyuna mo, technical or vocational course, 2 or 3 years, nung 4 years, yan kanogyo. Siya mantalanan ko, at kay ba't may kitok ng kini kapatid ng tatang king Manila, may garal king TUP, Technological University of the Philippines, at ginanwa kong electronics technician. 3 years siya ito. Pero uling uli ko yung pamag-enroll, may evening session ko, at kitang alog ko na mong mayari kong yung pamag-aral, mix-ship ko pang electrical, 2 years na mo. Kitang nasa akong mag-obra, mag-apply ko pa kanita king SM, pero siguro nga pong gino, na tinulot mag-obra ko po, may kapag-obra ko po, pati pamag-aral, ako sundo. Anya kasi may interview ko king SM, kitang king warehouse da, kitang office da ka rin king Bandak Quiapo. Kitna na ako ni man interview. Kaya mo magbuhat ng mabigat? Ano? Impeki ba't ko hindi? Ing-applyan ko king warehouse. Makanano ko matanggap. Pero siguro blessing in a way na ako may kapag-obra, at least pamag-aral pa rin ka na akong dinanpansin. Pero yung apong gina siguro may maralan niya naman, kaya tang panahon na Choco Manila, itang panahon na mamalak na yung loob seminaryo, yung bunso, Arnold, na kaklase mo. At kay ba't ako naman, suportado ko, nung kanya masayang bunso, nga ako kayong kapatid po, ang babalitaan na ako, suportan tayo ng Bisayang loob seminaryo, Bisayang magpari. Ako inisip, gagamitan niya ng apong gino. Bangat ausana ako, at dating panahon, ako pala yung loob seminaryo, maging pari. Yung kwento mo siguro, at Choco Manila, pero kaya inaring pa mag-aral ka rin, may ka dita ka pisasabyan, ini kasindara ka nitang panahon ito, kaya naman naintindihan na isipan ko overprotective yun, puta naman, alog na ang mayari kong pa mag-aral, kasi bala na kanta maglolo, puta magkasawa ko ngayon oras, may ka dita ka, pami kaintindi, ang kakitang minuli ko Pampanga, bala ko sana, na ako makapag-aral, pero pasibay, ting grasya, ining maging teacher kong religion, si Sister Tina Montemayor, abado na kitang panahon na ito, na ibalik ko Pampanga, at ala kong papantan ko obra, at inyang in-offer, study now, pay later. Anya, makanyan kong may yung duking pamag-aral, Assumption. Education na mo. Ali pa kanito. Ay, pa Actually, education mag-enroll ko AB. Uningining kaklase ko, ikakaluguran, the Lourdes Messina from Santiago, Santa Ana, ginamit niya namang grasya ni nga pong gino, maging grasya ka na ako, anyang mag-enroll ko, AB supposed to be ka na akong i-enroll, ay ba't sabi na, teka pa mag-eduk, hindi man na rin lalaki. Makanita ako mainganyo, imbes na mag-AB ko, mag-eduk ko. Ay ba't si Sister Tina, kaliguran ni Father Rafi de la Cruz, yung Paris Place kanita King Dolores. Ngining gawa na sabi na ako, di na akong allowance, maging sakristana ako. Ay kay bata niyang atyuko King Dolores, siguro 2-3 times kitna na ako nga mong Rafi, ninong mamiyak yung allowance mo kanyan nga. Kaya ako bubulad. Kasi karas kayong pera, medyo malamarini ako. Kaya ako bubulad. Pero kayong lubos sabi ko, bahing paring ino ako, atyuko kayo. Balo ko yung mamiyak allowance, kaya ba't kutna na ako? So niyang misang muli ko, sabi ko kay Ma, pagkano waring pamasahe mo, naman iba ka Dolores ng Assumption, ng pondong muli ka Santa Ana. Diferensyang 25 centimos papunta. So pagmunta pa balik 50 centimos. Ang sabi ng ima, kininakayata nga no. Pero igbalik ko yung parokya. Pero ating yung significant meaning itang pamagdaton ko kang among Rafi. Kasi metong ngayaldo, kabangat yung ko kayong kilumpisan man mamalis ko. Itang image sa ning nga pumamakalulo, San Pinchero, tsuketang bandang side, nung arap ning altar, banda Kenny, o bata niyang akit niya, biglang linuklok. Kaya sobrang takot ko, may lagnat ko. Anyang may lagnat ko, muli ko bali, pala ko ima. May 16. Itay-tang Aldo, lungob kayo seminaryo. Anyang muli ko, bisa kong tuking manatad, pero yung pakiramdam ko, bisa kong muntuki seminaryo, mo manatad, bisa ko namang lungob. Walang late na ako. Itay-tang panahon na may Assumption, then retreat ang pong recollection, may kasahop lang yung discernment ko,
ikit ko sana ako ng apong Ginoo. At ito may kasawp mo naman, may expose ko seminaryo po, tangat danan keng gamit tiwali ko, ay ba't manatad kong gamit seminaryo, akakit ko yung dayo keng seminaryo. Ang kakitang mig-test ko, kaya man ayaring exams, sabi ko ping ka nga pong paksa anyang puntalan ke at bayo ko mag-test, binindisyon na ako at peka pa nabili na offer 1 hour Father na kayang bukasyon mo. O talagang big-offer kong Our Father daily kasi ayaring exams. And so, expect na may pasar ko. Pero kayong grasya ng apong Ginoo, may pasar ko at linog king seminaryo after ng 1 year review. So, minuna kayong 1 year ka na ako. Linog kong May 17, 1987, 89 po, 88 kayo. Salamat mo. Marireview ko kin date. May 16. Kayo May 16 kong linog, 1988. Ako linog kong May 17, 1989. At least habalo ko na yung May 16. At kay ba't nung yak magkamali siyam kami ni pasar, pero anam kami mong linog, melawos. Karitang anam mareto, malambat na panahon na ako mong mayari. Pero anyang mag 40 years old ya mong Edgar Calma, by tao ya po, at inya pang kayusan na panamdaman, linog yaking Holy Apostle Senior Seminary. So, ako, mig-silver na ako, iyamong Edgar, mig 3 years siya pa aking ministry. Pero at least siya maximize na itang panahon, may kasawp, may kantabi kang pamilya, at ngayon may gadwa kami kang batch me. Kitang pre-college. Pero uling atin na akong 2 years kong kilwal, bayo ko din ng seminaryo, dening ka na akong kaklasing anam, anyang college, likwan ko lang. Linukso kong pabanwa. So, di nga kasabi ako di Among Norman, di Adrin Angeles, migwalo kami. Ngayon karining walong areni, anyang mag-first year theology, linwaling valedictorian mi, Adrin Angeles, at Tawkan Davao. Mi balik naman niya mong pitsitsyon. So, walo kayang pasibayo. After first year teo, dening anam kong kaklase, linwal lang ang migbakasyon lang. Ako mitagan kitang karetang walo. Ikami nga doon nga pong mitagan kami, kaya talaga kaklase, apod pitsitsyon. Uning cycle class, second year pong third year, may panamdaman, kaklase mila kang cycle class, diya pong Steve, diya pong Paul, at yung mag fourth year kami, may balik ya pong Suti, nakaklase na diya pong Steve. Meging atlo na kaya na naman. So, ikaming atlo yung mayari. Ang 1997, yamong Pit Sichon from Tolawok at kay Bat from Lubao, yapong Sotero, Yutok Junior. Pero hindi din na kayong award mo, ano? Last year. Kitang kaya. Clergy Day na. Tang silver. Pero karining kaklase kong college, after 2 years, may balik kaya yapong Norman, Vitog. So, minuna akong 2 years, may ordain ka nga pong Norman. After 3 years, may balik niya, iyapong Melchor. So, iyapong Melchor, kaklase kang college, pero minuna akong 3 years kang pang-ordain. So, bali, atlo kami kang batch kong college, mayari. Pero kitang batch kong pre-college, adwa kami with among Edgar Calma. Kabiyas na po nga mo. Balo na pong isingas. Pero break mo ang dilita, May 16, 1988. Kaya kasi kalingman ito Uli pingit tayo itang panahon na may lagnat ko, minuli ko. Kaya ba't pinitay itang turning point na bigla ko ng penamdaman, bisa akong tuki, pero kaya buring yata diwali ko seminaryo, bisa ko namang lumub. Pero limita uli na, itang 1 year, yung maging discernment period ko, may kasawap na rin retreat recollection king seminaryo, ay king Assumption. Anyapin, mas ikit ko itang kayusan, lungub seminaryo. Karin pong makarandam ang po manalbe. O hindi po itang sa tamong redirection. Na minsan masakit na karanasan, na minsan maka-disappoint, pero atin niya palang aluang planning apong Ginoo, he was redirected. Kasi from Manila, Miras Kapampanga, Kaibat, atin niya palang aluang planning apong Ginoo. Metong ko pa sigurong gaganakan itang medyo masakit para kanako itang lungub ko kaya o kasi makanano itang kanakong pengako kang ima, makanano kang sopan. Ako naman buring gamitan kayong kanakong pangapari para mo sopan kayong pamilya. Anyapin na niyang lungub kong seminaryo. Metong karining singsin sa sulod ko, tinyang birth,
wedding ring niyang tatang ini, mana ning ima ka ko niyang high school. So niyang lubo seminaryo, susublik niya kang ima. Bala mo, buri kong pasyag, mo ko asahan na sopanda ka, gustong dinom ko sa mga seminaryo at maging pari, kaya buring gamitan ng pangapari ko para mo sopan king pamilya. Ali nga na, kaya kayan. Kana ko naman, pagpasalamat ko, may natili ka na ako ng wedding ring ng tatang, balang paganakain ni ka na ako, yak man may kasawa, yak man may kasariling pamilya, pero ating kayusan maging committed ko, kaya ning liban ko, ating metong paring kapampangan. So, kaya buring lo kasi ning singsing ay ni wedding ring paganakain ni ka na ako na ako man, ating kong kasiwan dapat gampanan mit mong katapatan. King kasakitan kanawan, king sakit kapalan gabang biyanggang kamatayan. Nung lawin niyo po, yung pamilya, madagulya pong factor na po. Although, ilan dyan ba nung met daddy mo? 29 yan 29 years old. Kaya nakahanan Lima, 30 years old yun yung mabadoy. At 5 kaming anak, melakon kayo. Anya, itang kapag nasan kong sopan kay ma, as nakasikan Pero may kagrasya ko rin naman na gilutan kilikwan kita, ban makibat ko kayang kayo saning apong ginuking biya pa magpari. At maragol namang bagay, yung pag-iba na kasing makanito, niya magpaalam ko, Rone nga na, sayang yung scholarship mo. Kasi niya nga chuko assumption pala, grasya yan naman ng Alumni Association. Kasi may tundang 4 na scholars anyang first year college ko, mig-apply ko. Ito itang panahon na libre na ako man kayong pamag-aral, pwede kang ayaring kurso. Anya itong metong ng dahilan sangkasangkanan, ariyan mo na yung pamoy kaya kang edok nga na, dito tala natin ang scholarship, libre ka, potang mayari ka, nung bisa pa talagang lungob, di lungob ka. Unang ako, kanitang panahon nito, yung pakiramdam ko, itanitang aldo o panahon na lumipat ko seminaryo, nung may pasar ko king exams. At nung yung problema nga ako, yung benefactor, balong manding parokya tamo, ating vocations committee, babiyan yung kapit na, itang kapit na nga ako, mantun kong sumawag. Yung panahon nito, dinapit ko kayang chaplain making assumption ni Father Meg Magat. Uning nga niya nga, balo na nga pong pax lansang ni Mangubie, may sermon ko. Bayo ka pa sa ka rin aliwa nga na, ako pa mo. Ngayon yung ebda ka, asopan, pwede kang mantun aliwang sumawag. Kaya sabihan ng kaluguran, yung Mangubie, among JD, o si David, yung kapit na, yamong Jo, yung big shoulder. Yung problema ko na mo, allowance, ining dati kong teacher, assumption, Ma'am Claire Magtoto, linapit na ako kayang kapatid, Mangubia, Dr. Nenita Roa, yung mami allowance ka ako. At inyaring masanding ang kwento ini, potang medyo magkasakit ko kayang allowance, kahit mag-practice ko na padagdag kong allowance kang Dr. Roa. Pero bayo ko man yad, magpadagdag, bigla na akong dagdagan allowance. Tang bala mo, balo na kulang na rin ang babiyan na kahit dagdagan na ako. That time, adwa kayo kay seminaryo? Adwa. Makananong may labas kasi considering Anya pinimaya bisa, sabi ng ima, magastos nga na, daranasan tanak yung bunso, ngayon nung ka pa masakit. Anya makanita akong sinabi, mo ko pigaganakan, minwala ko, may nadig ko na ating niyang ibye sumawpi nga pong gino na makanita pinimilyari. Anya, may sadsad ko, pero ining bunso, niyang after high school, may graduate siya, kanita itang panahon na isipan ko, magbalik niya pa Pero milalabas yung panahon, magbalik. Ay ba't may kondisyon niyang i-adapt niya ng bapa kong US Navy, baka kami punta Japan or America, na alang milyari. Ay ba't unang kay Miss Anieldo, kabisa nga ako, pagbalik na ka seminaryo. Ay, hindi ko yan okay na kayo ka. Sapat na ka nga na. Na ako magbalik seminaryo. So, makanita kayong isipit ang analogy ng kanakong vocation story, nabala mo ating phone call. Detang minunang telepono, at suking baling telepono, magring niya. Kaya pansin, magring yung telepono. Akit niya ng bunso, o damdaman niya ng bunso, magring yung telepono. Inisip na para kaya yung awos, pekibatan yung awos. Anyang pag-ibatan ng bunso yung awos, kanita ko pinamdaman yung awos ng apong gino. Kanyan pala, kimbanan ta, ulitang awos ito, para kang wali ko, na minunang din ng seminaryo, nakakaklase mo, kakuya pala. Kakit kayo mo po ya po, Ronnie, kanita, iyang manatad malan, ang pokokong balong marinat. Kaya, lawin niya po paralan nga pong gino niya po, karakala,
beses may turn down niya, may nasakit niya, bala may disappoint, bala may ganagang kasakitan kimbiya, dugo may pasa karela, pero at niyang paralan nga pong ginuban, itas na kanya mong. Pero bayo po ito, iya pong Ronnie, Mr. Education niya ni. Ala? Tatandaan mo? Di takla kasi rin estudyanteng lalaki. Po. Bayo ko din ng seminaryo, tikman ko may pag-pageant. Ay, 1,000 matches, oh. O, hindi po yung Mr. Education ng Assumption. Anong panahon na niya mong? Totoo Ito po na? Mr. Talent. Mr. Talent siya. Siyempre, talented siya. Talent mo. Actually, bisa ko sana kanito magkanta eh. O nang ining ka na akong din, Ma'am Reberta Maglaki, Dr. Reberta, ay lang may bisa, po rin ka na akong teacher coach, Ma'am Martin, po Ma'am De Dios. Yung coach ko, yung din, mig-orate ko. Title niya yung balo ko, Land of the Bandits, Land of the Free by Raul Manglapos. Eko naman inisip ito yung manyambot para kitang Mr. Talent. Kaya ko yung title, pero big runner-up. Pito kami, second runner-up. Pakalo. Pero blessing niya rin pala ito. Bala, map na pala yung minyambot. Kasi itang minyambot, may ghost na kitang metong program, wag yutang nga ako. Mag-nosebleed ko na, maninglis ako. Pero, so, atin yan sigurong sangkan, pero at least tikman ko itang atsuka kengkay, makipag-pageant. Kaya ba't na naman nito, linog ko seminaryo. linog niya po seminaryo. Among, kasi po ngayon niya, among active niya po king healing ministry. Maliban po, kita nga man noong May 16, 1988, o ito po yung turning point, balang may vision makanta, king pamanulo mo. That started. Yung keng pangapari ito. Ito yung pangapare. Pero mali mo kanta nakapausan nga pong gino. Potang babalikan ko yung kwento, ikit ko, bala ko yung kayusan ka na ako mo itang pangapari. Ali. Ikit kitang akol within akol, apin titang keng healing ministry. It was then Pentecost Sunday, after Pentecost Sunday 2003, 20 years ago, ako yung parish priest na kanita ng Senyor Salvador Paris King sa Lapungan, Candaba. Nung ako magkamali, Tuesday or Wednesday, after Pentecost Sunday, at yung king kwarto ko, manintun kong libro. Particular, keng healing ministry. O ba't akit king libro, entitled Pranic Healing, ba't siya keng kalaguran kong mongha king Santa Clara Betis. Pero in consolation ko, akit kitang short note, makasipit siya ka rin. Pagtakan ko, balang may kaya abasa itang note. Itang note kasi sabihan na ng kalaguran ng mongha, itang kayang kapanwalan na ating pangadikan na ako, may paldan na just spiritually but even physically. So may kanyang kung may ka-idea, balikan ko rin ng kalagurang Madre King Santa Clara, mangutang ko karela. Kaya pag nakada ka na ako, among araw, emo na atatandanan, anyang 1998, summer, April, 5 months ka pang pari, Peki sabihan na ka, nung pwede mong lanyan itang kapatanan itang kalaguran. King LM Subdivision, King Guagua. Metong yung breast cancer patient, yaling Nene Puno. Iniya, tinang taning. Tanggap na ng alano, payaw siyang pari para malanyaya, preparation for death. At ako yung akong birado. Anyang punta ng King LM Subdivision, Guagua, yaling Nene Puno, may naneng may na, makarate yo, ako mismo asabog kayong lub ko, enepin maglambat. Pero ninumo ako para sumabi nung gaya kapilan ng masakit, kumabye. Eko inisip na yung sakramento ng pamaglan niya, madalas kakatakutan na rin masakit, balada po tang melanyalo, mamamatelo, ining ginamit ng instrumento ng apong gino. Eko balo na mipal na niya ining masakit. Pero after some months, siguro nung April ito, 1998, the following year, December, tanggap kong Christmas card. Salamat kay Lloyd, inining kapatid ng Atsing Nene Puno, at yun ay King Las Vegas, Nevada. Salamat siya, uling ining kapatid na may bawi niya, may second niya, may paldan niya, may kapuntaya pa Amerika. And in 2003, itang panahon naman intun kong testimonies, karetang may paldan, mikit kang pasibayong aling Nene Puno, King Santa Clara, Betis, Guagua. Anyang akit ke, nga sabi ko na mo, mas malago ko pungini ako. Kumpara niyang lanyan na kayo 5 years ago.
So may lakas siya mo, may lakas siya. Mi paldan, kinayap yo. After 5 years, niyang mikit yan pa si Bayo. Pero niyang, after 2 years, abalitan ko mikot-kot niya, potang ganakan king kwentong ini, kakaba ng kakaba yung 7 banwa, king meto nga masakit tanggap ng atineng taning BNA maglambat. Kakaba ng 7 banwa, king meto nga pamilyang tinggap na naman na ining masakit ang member king pamilya ni Saneldo Mabalaya BN. Pero ating panggaganakan meto nga kwento, kasing kutang ko, mag-start ang 98, bayo ko pang pare. So basically, king pangapari ko, connected yung healing ministry. Pero mo pala king pangapari, king kanakong mismong biye. May bayit kong kapiestan, king kaya katamong balian, Santa Ana, July 26, 1970. At anyang bayit na akong mami, sakit kaming pareho. At agpangking kwento, 7 ko pang Aldo, at ita Aldo, yung Domingo, anyang akit na akong manuling, mabibina, nitakutan niya yung pamilya. Puta ka nung mati akong binyag. Anya, eda ko pilay hospital, isang banda ko pilay. Atin ng 3 anak makalista para katang magpabinyag. Pero uling mabibina ako, peki sabi na akong unahan ng mabinyag. Ing may binyag pala ka na ako. Ing mangubya Father Double L, Father Luis Lagman. Ay, ba't ating kwento? May listing ka na akong pangabinyag. Aliyo. Pero, ating patuto na may binyag ko, dening may kasaksi. Ingisipan minsan kan, uling inuna na akong pebinyag, potay tang ka na akong data, mileleya, anyang manyulat laking libro, ako milista. Kapilan mo nga balong yung kamelista mo? Anya nang mag-apply ka seminaryo? Anyang mag-apply ko seminaryo, miyakit. Obar kailangan talareta na. Pero idang bilin kan din sekretary, kaya ayadiwaya pong kay, ingken San Bartolome. Itang mato ka rin. Oo. Uning ginawa kami mo kanitang certification na ay ako makalisto. E da naman ato kalking seminaryo na ala pa kasi kanita itang canonical kain na pwede ding insert, pwede ding samasnan itang data. Yan na yan eh. So, pero yun mo kanita, milisting ka na akong pangabinyag. Hanggang yun po? O, Yan search yun eh. May palub niya. Kanyang laman nila rin makalistang binyag from July 26. Alang binyag hanggang kitang 1 week, kitang August 2. So, nag-presume kaming August 2 kung may binyag. Kasi niyang mumuna sa Bendari Dima, Didara, ima ko kasi naman may punta king binyag, guling makalakad that time. So, itang kapatid na, tatang, yung atsu, sabi na mga 3 days, pero ala namang makalisa ka rin. So, itang August 2, 7 Aldo, kanita ko. Kaya rin mo mong may binyag, may balik yung lakas mo. Makanito yung kwento may na recover ka. may salese, kay ba't nangyang ima, may salese yo. Ako pa naman, madalas kong sabihan po, ang imasakit pakayop na nga pong Gino, at niya pang misyong gampanan. Ako, baby ko pa mo, 7 Aldo, anya pa lang diyang manuling na ako, mabibina ako, anyang tanggapan ngayon sakramento ng binyag, tinanggap grasyang pakayop, kaya pa na ako ng apong Gino, kasi datang pala yung panahon, magikumpari, datang pala yung panahon, makidaki ako pag yung pamipakayip ng apong Gino, banmi palandat kumayip ng masakit. Mang ori, kami po kasing pari, oling kapanwalan tamo po, at saka balo tamo sacramentally, ang po theologically, oling po tang melanya ka, kaya ba't yung sakramento ng pamaglan niya, we are all capable of healing, ne po? Pero itang kayo po special kasi makapanulo kayo eh. Kayo po tinakot, anyang magpakayap kayo, itang responsibility, yan pong bala mo dakal. Anyang mumuna, dinilan kayang panahon yung sarili ko. Sabi ko, for 1 year, mag-discern ko nung nano talaga ini. And during the 1 year discernment period, in a way, naman takot eh, pero siyempre mangutang kumo. Ita kasing masakit eh. Ining kening healing ministry, na naman tuturo seminaryo. At masakit, that time, wala akong balong kapampangan na pari, involved kang healing ministry. So, ala ko man mong alapitan. Mumuna, lepitan kaya pong seto, siyempre, ang tingubisputa mo, lalo na kitang panahon na ito, ingakakit kong bala mo, kayusan, nung mag-focus kang healing ministry, kasi nung makaparokya, kalupaling aranasan ko kanito, nang kahit pala ko, kuting datang, iba't siya pa diwang dugal, alangan namang dyan oras, nung dyan kayong oras, mitaw di ko kitang schedule ko. So, makanita sana yung plano, anyang finally mag-discern ko na mag full-time kang healing ministry, ito sana yung buri kong pakisabi nga po siya ito.
Anyang kasabi kaya po siya metong mong sinabi na among naman maglambat yan Yung punto ko naman, nung pong atin ngayon, o tamo po samantalanan, nung yaman po maglambat. At kaya ba't datang itang panahon, pakisabihan na ako, among ding kaya na ka dakal karelo, wounded lo, mangailangan ng healing. Kaya kabisa yasain dakal kang youth ministry, yatats kay in healing ministry. At aga na ako, among ako, kayo mismo, dinistino yung kong eskwela, king Assumption, maging chaplain ko, at madalas po, tang mamiyang recollection, mamiyang retreat, po tang background naman na rin nakala estudyante, masaya lo, pero po pa lang mong magkwento lo, dakal karelo, wounded lo, manamdaman lo, dakal karelo, dakal problema. At saka balo ko naman po, naman po physical healing, kaya being emotional, psychological, spiritual. At makanyang tinggap itang binya ng destino nga pong seto kanita, anyang 2005, maging youth director na ako ng diocese, at the same time, maging director na naman ng Central Luzon Regional Youth Ministry. Yung tutunan yan, mas minunak pang maging director kang region. Kasi anyang January 2005, atin lang gathering din kang Central Luzon, at that time, yapong Jess Manabat, yung director ng youth, balo na palitan ke. Anyang mika election lo, uring balo ng outgoing yo, aking pepalub na. O ako naman ang yang dak paikit. Pagtaka ko, ba't ako minyambot? Kukontest kayo. Pero remote na ka siguro. Posible. Mismong piyesta ng Don Bosco, clergy recollection, yapong seto in-announce na kanito, ako yung bayong youth director. In date na, feast day ng St. John Bosco, patron na rin kayanakan. At for 2005 hanggang 2009, maging youth director ko with healing ministry. So, / healing ministry niya mo. Among potang curious ko mo po na, syempre, potang manuluta mo, ating specific santo, bala mo manantabig ka, panandaman mo ito po? Anyang panahon na ko sa lapuan, anyang mag-discern ko, anyang mamangutang ko, potang magmisa ko, especially potang mag-healing mass, ating aliwain sasabihan da, manakit lang puso kening ilwal ning salo ko. Ating aliwa, manakit lang korona ka nung suksok yang. Pero ako naman nakakadeta. Ating makanitang incident, kay ba't anyang blessing niya naman ining darang madre, Sister Lucao, RVM Sister ya, anyang 2003 December, mikit kami bigla SM, mag-grocery do, akwento ko itang pigagap ko, big offer ya, munta ka king bagumbong kalookan, itang metong ming madre ka rin, Sister Gloros, mag-involve ng healing ministry puntalan me, kitang Mother Ignacia Healing Center. So, adwala pala rin, itang metong Sister Raquel, karing kumiras, pero papunta na akong dara ko, kitang Sister Glo, misiping la naman dito. At biro na ako man. At ang Sister Glo, kaya kaya abaro itang Jesus prayer. Itang gagamitan ko ngayon 12 times. Among by that time, tanggap mo na makapanulo na ka? O bala mo tin pamurin hesitancy kaya ka na bisa ko? Mag-observe pa mo rin. Kasi di yung 1 year rin ka na akong sarili. Pero ditak-ditak kasing mga palyari, panigaralam ko lang naman, lalo na ng kaya, ako mismo, ating kung kanitang panamdaman na energy, na inausong healing energy, nung nanong kailangan, biyaning apong gino, ako mismo, panamdaman ko, itanang kahit ting mapadig yung katawan ko. O tang kahit ting magpa-bless, Father, o ba't ating pong mapadig dinub yung katawan ko? Sabi ko, panamdaman ko rin yan, isipan ko yan yung healing energy, babiyaning apong gino, yan yung kailangan mo. Di natang itang panahon, marimla naman, bala mo mental-like energy. Kay ba't may katlong pamikatagon, current-like energy, di ta ka-ground. Ini kaya kadingwan, kasi anyang mag-updating kareng pari at yung sakop, kakwentuhan kay Father Carmelo yata kanta, lumabas siya among danos. Kapika na ako kayong pago, may kuryente yan. Kaya tating ang kuryente yan, atin po nga ako na mo.
May ground yan. Pwede ang kaya benek. Manong yapong diksir. May ground la naman. Kasi that time, makaniting, at kukwento da naman din magpapabless, magpa-pray over, ning kahit yung loob kayong katawan. Ako naman, yung kapanwalan ko, nung nanong kailangan, balo ning apong Ginoo. At iniapatutuanan kaya kang mamis mo. Anyang misan, detang to na kasi sakit-sakit no kanita, pitunggalan ko rin nga akong gamat, i-pray over ko lang. At minsan nila doon, sabi na kako, among o ba't ing metong mapali, ing metong marimlayo. So ini, marimlaya ka na ingwanan kong gamat. O sige nga ako, mag-eksperimento ka to, panigaralan te. Pipalit ko lang pwesto, iningwanan kong gamat ngayon marimla ako, isipan ko po, tang linipat kaya kitang kasumagid ng tud, lumipat yung dimlaw. Anyang pinipalit ko lo, marimlaya pa rin yung metong. Mapali, itang wanan kong gamat, marimdan niyang mumuna, niyang lipat kaya, may paliyo. Ini naman yung merimla. So sabi ko, iting kailangan ng metong muntod, marimla, anyapin iting linog, iting binyena. Ing metong pangkwentong gaganakan ko niyang masakit siya pa yung mga biyamong Lenon. Pisya lang kaya kanito. At niyang i-pray over kaya, bala mo in-scan kaya nga tiyan. Ing reaction na, among mapali yan. Anyang lilipat kayong kakong palad. At kanyan merimlaya. Ing pakibat ko, balo ning apong Ginoo, nanong kailangan tamong grasya, ibiyan na nung nanong. Ating kasing aliwa, bala mo itang mag-demand la, ibuli ko marimla. Nung nanong kailangan, ning kayo alay. Itam ako mismo niyang mumuna aranasan ko. Ang naman ngayon naman At yung Pero makanyang among, at mo, ika, personally, may research ka kanta. Itang, ot makanya na mo, kami utang makanta. O talagang mag-flow na mo. Siyempre, ang gawa ko, migpa-check up ko. migpa-check up ka. Annual Ito. check up, migpa-confine ko king Mount Carmel. Kinento ko king doktor, ining metong kusang kanako niya, magpa-check up ko, kasi ating kumakanyang paano naman kayong katawan, no? Kabod natin marimla, ating mapadi, ating wala mong kuryente. Anya namang ma-check up ko, sabi ng doktor, ala naman lintong matsura kayang health. Pero nung sabi ng doktor, nung sabihan mo ating may papaldan, din kakayip, di kasanteng nga, no? So, makanta ko ng sinduing pangadi, pipusan kayong na akong 1 year discernment period, 8 days mig-retreat ko karin king Mary Ridge, king Tagaytay. Sister Becky, metong RGS sister, yung mig-guide ka na ako. So, kinungtod kitang 1 year discernment period po kitang retreat, then the following, before my birthday, big-healing mass ko, at itang image na itang Healing Heart of Jesus, pepagawa kaya, yung ginamit kong bala mo peka official image, kayang pamag-involve ko kayang healing ministry. Available commercially. Then di nga kakit ko among, then Ini, suray. but saka rin adwang inspirations, the ring images ng Jesus, in left side, tatal na yung puso, but saka yung Sacred Heart. Agpang kasi ka rin yung kaliguran ng mga King Santa Clara, itaka nung oldest icon na ng Sacred Heart at Chiping Roma, itang tatal na yung puso na. Nyapin iting pepa kopya ko, kung Eddie Miklat ng San Luis. Ining right hand, right side, apin naman initang image ng Jesus na healing Jesus. Anyang one day, healing mass kami king Bagumbong Kalokan, a certain Jesuit priest, sakalimutan ko na yung lagyo, pepakit ng laptop, maka-extend yung right hand, yung lagyo na healing Jesus. Ang ganda nito nga na ng pari. Piyabe ko rin images, binya kong lagyo, Healing Heart of Jesus. So iyan, detang mumunang may gawa ka rin 2004 lapo, king sa Lapungan. Karin sa Lapungan, ang yang alana ko, pepalaminate dala, ang nanginit, sula pa rin karelang makanyan, uling ang yang alana ko, potang mga di na makasawplo, may papaldan lakano, at yung dulog energy kayang katawan. At inyaring significance ining gilid na ning image na bala mo mag-glow ya. Wow, ati niya pong... Anya kasi yung 2005, ating meto nga youth minister, kay meto nga parokya, may down niya, uling may bagsak kayang board exams. Anyang muli ya, alabas na itatang no, malasing niya, magwalay kitang tindahan, atid lang pisabi, uling active na pisamban, marina yung anak, potang sobra lasing itatang no, magwalayo. May nga ako yung tatang na ulitan, pero niyang ulitan no, lalo yung melongkot, uling bagsak yung board exams, anyang kawuli na, migatem yung suicide. 5 times, kinatning pulse na, pero bigla niya mong may kuryente buong katawan, mila ko'y mali tao. Kay ba't,
the following day, ginayak ya, mabiyaya pa, sinimba, imig pasalamat. Pero niyang misabi kami yung 2005, aga na ka, no? Father, aga na ka ako, bayo ko pala may kuryanti buong katawan nga, no? At yung kung ikit light nga, no? Ba't siya kaya ning stampito? Kitang binye mo, ano? Anyang akit ko itang light man, iba kayong stampito ng Healing Heart of Jesus. Balang mo, hindi na kuryanti kayong katawan ko, ano? Mila ko kumali tao, pagising ko, mabiya ko po. So sabi ko kayo, muna ulitan. Naman kasi solutioning suicide, potang ating problema. At yan mismo sinabi na, I was saved by the healing heart of Jesus, pero sabi ko, muna ulitan. Anyapin kinabiya ka po, anyaya ka may laos, kita pa magpakamate mo, kasi ating kapang misyon na gampanan. Karimay nga labasang panahon, balo ko tuturuya, katikista, yung parokyo. Pero kitang minsan ikit ko keng Facebook at yung ID keng DepEd. Bulin sabihan, di pa sabi niya keng board exams, tuturo niya. At yung mission gagampanan. Ita naman yung usual kong message akakit. O tanging masakit, pepakayap na ng apong Ginoo kasi ito niya pang mission gampanan. Among itang Ori Padre Pio, Sacred Heart of Jesus mo naman na. At mo nanita pong peka most memorable mong aulo na talagang yeni mo nakakalingwan. Aten, maliban kitang tao king guagwa. Deng dakal, detang ebubuktot. Kanya kasi nga tsuko king kandaba. At ang may ating kumetong parishioner at sing aning magselos siya. Among ako mo ko bibless, ba kung may ka-baby, O sabi ko, mo rin tinakang anak, that time 10 years old, Maiko. Ikit-kitang may itong teacher, bibless me, sana pati ako, O sabi ko, yung teacher, may kasawa 40 years old, sana hanggang makami itong yamo. O yako man sana, di tinakang baby ako, buri ko baby boy, Ini pala, niyang magubrayo king Kapitolyo, anyang 80s, kailangan na ng resign king obra. Kaya ba't may pasese yung doktor, ginastos siyang around 100,000, bayang Mika baby. Mika baby, imay ko. Anyang 10 years old yung imay ko, initang panahon na mag-healing na ako kayong parokyo. At kaya ba't sabi, kaya ka nung bibless, di, inabi kaya kayong mga, bibless ka naman, kaya tayong intention na Mika baby ya. Ang tutunan yan, anyang kay ba't ng Maiko, mig-attempt la po. Pero ginastos ng minabot mga 70 to 80,000 alang milyari. So tinggap na ng metong yaming baby. Pero niyang atsuko king parokya king Candaba, king Senyor Salvador Paris, sa Lapungan Candaba, anyang maghiling na ako, metong yaching aning karing magpa-bless. One day, in kayang kwento, kaya kasaya, among apaninap da ka. Take note apaninap. Ikit da ka, tsuka kilub ng pisamban, ating kang kayabi, metong anak alalaki. Ketang paninap mo nga kitnan da ka, among nining anak ayan, yung pakibat ko anak me. Kasaya, ayat sing nga paninap yayan na ot pilangal do, magbalik yaw. Among delayed ko po, 41 niya kanto. O sige, labenta mo nung lalaki yapin. Tiki keking bagumbong kalokan kang Sister Glo. Sabi ng Sister Glo, babae. Bigriya kining parishioner, hindi sister, lalaki po. Sino nagsabi? Si Father. Sabi ko kay Madre, sister, wag kang maniwala sa kanya. Nanaginip lang yan. Sa panaginip, sinabi ko raw, yung kasama kong batang lalaki, anak niya. So, yung datang itang panahon, ma-ultrasound nyo, baby boy yun. 2005, bayo kumiyako parokyo. May bait siya. May bait siya. Abinyag kaya po, irap-rap. Ngayon metong yung basketball player king Jose Rizal University yata. Dapat Ronnie Alagyo mo. Rap. Jose Ronnie Cao. Karakal pala niya mo. Dito ang aliwa, makatulala naman. Kitaging balas. Among prayo. Mexico yan. Mag-miss ako kanita ka rin. Among bless ko po. Kasi lako pang baby. Anyang bayo kay bless, bigla kayang ako tanging asawa noon niya wari mister mo at siya po abroad kapamuna ka. Pati blessed na ka, buktot ka ako, lahi pala yung asawa mo ako. Problema ka to. Pero binless ka, siguro para ka na preparation niya ito. Anyang time na dating yung asawa, anyang magbalik kong magmisa kong si Mamengi at yung baby. May buktot na. Karakal pala niya. Pero itong metong ting
Sa lapungan, makatulaya in a way, magiling masko, gaganang gaga, anyang kay ba't kayong pinari over, bigla yung meko. May nitakutan ko. Sabi ko kitang kasiping bali, i-follow up ming kasiping mong bali. Pag-ikutang mo at gagagayin, anding bibless kayo, pipray over, o ba't anyang kay ba't kayong bilis, meko niyang bigla. The following Sunday, para simbalo, datang yun yung kasiping bali, among balo ko na po nga na. Pero o yan na po, yan ang kutnan nyo. Anyang kutnan ke, atin nung anak atlo, o nang kalulula mo, anya palang panahon na ito, delayed siya. Amo nga na, masakit yung biye. Pangadi ko kanita sabi na, sana malaos nung mabuktot ko man nga na. O sabi ko, kaya ba ang binles, may ko ka. Ing pakiba na ako. Kasi po kabang bibless ko, may nag-lose nga na. Big mens siya. So wala mo instant healing, answered prayer. Itang kaya doon na, mag-bench siya, niyang bibless ka. At ba't sabi ko, dahil aliwaro ko, ako kaburidang mi ka-baby, ika naman. Yung buri mo, malaos kasi masakit yung biye. Pero balo ko niyang kalakok sa lapungan ng time ng nga pong Melchor, may buktot siya rin. At ting nakalakwento, ting parokya naman ting magalang, inimetong parishioner as neka-depress kasi pangarap na, uling panganiyo, kaya yung first apu, unang miyuna niya kayong bunsong kapatad. May kabuktot siya yung kapatad, no? Yung first apu, kaya niyang kapatad, anyang may bayit niya, ining pangunakan, alay pang baby, lalong may dagdagan ng pressure. May gingdala ng birthday ng Imara, minuli lang. Kung kalimutan to, August 13, pero yung birthday ng Imara, 15, noon yung uling minuli na Domingo, August 13, kanta ko na binles. Ito, eksakto, after 9 months, may anak yun, May 13. Amo mo po yung pamaghilayan. At inyang pong season, panahon, o until now, continuously panandaman mo pa na bisa ka pang manulo, makapanulo ka pa. Kaniting sinabi na nga pong seto, naman maglambat nga na. Pero yung punto ko, kabang atin, o tamoy grab, nung atin niyang babigrasyang apong gino, o tamo samantalanan. Pengarapan ko kanitang mag full-time kang healing ministry, pero ginamit niyang apong seto in youth ministry, uling dakal ka rin youth wounded law. Peburen ko, na sindu pa mo rin yung pamaghiling, di natang itang panahon na may balik ko pa Samson, ang gaketang milipat ko kabetikan. Anyang nubuklat siya yung shrine ng Our Lady of Lourdes yung kabetikan, initang malambat mi ng pengarapan ng Father Marlon Kunanan. Kanita sanang 2005, nung mayapa na nga pong seto, may buklat niya yung pasibayang shrine. O na nga may bisa kang tayapong Nick, uling ing bread and butter na kanuning San Guillermo that time, ing kabetikan. So po ta kanu mag-survive ing San Guillermo Paris nung ikawani dan ing Our Lady of Lourdes, ing Archstation Shrine of Our Lady of Lourdes. So makantami ng tinggap na keng youth ko mi destino. At kay ba't ko naman inisip nga after 4 years sa Mateya pong Marlon, matupad yun kayang kaburian. At least metupad yang alana yapong apong Marlon. At anyang mi destino ko king kabete ng 2009, siyempre, yung devotion king Birhen, Maragula Bage, karimidyan kong pamigatagon, itang devotion ka rin masakit, karin disnang ko niya kasi itang laro ka rin itang laro, social na la, aliwana itang latik Pero ating kasing kwento, anyang may nga palabas sa panahon, manibad niyang datang itang miraculous image ng Birhen Lourdes, 1906, itang laro ka rin, kesabihan niya, ang takal masakit, may papaldan kakayap. Anyang 2011, 30 years siya in shrine, may inspire ko kitang kwentong abasa ko. Nating neto nga devoting minta ka rin, kitang kaburianang mipaldan niya, kumayap niya, mintaya keng groto, kumayang bulaklak. Pero alayang bisnan, agyang neto nga bulaklak king groto, niya malungkot siyang tinipo, at yung tiga ka rin may nakit siyang, meninto niyang bote, most probably detang garapa, detang kulay brown, lininis ne, at uling nakalami papalan kitang laro, binyan itang bote kitang devotee, magbakal kang laro, makasahop kaya kayan. Anyang dyan yung laro itang bote, lulwaling laro.
anyang i-check na yung bote, ang pangkitang kwentong sinulat ng Crisostomo Soto, kitang booklet ng compilation of healing ng Malaning Birhen ng Lourdes 1906. Anya pala luluwal itang laro kitang bote, at inyang rose itang bote, biglayang mika rose, fresh. Samantalang dininis ditang bote niyang biyade kitang deboto. Mika inspiration ko, detang binoffer kong white roses, anyang piyesta, pekwa ko lo, detang petas, sinamot ko lang yung olive oil. Since then, 2011 hanggang ini, gagamitan ko ining laro, Manolo. ating rosas. At kanita hanggang ini, nakaling kwento na may papaldan kakayap lo, itang metong atigal Nevesia, midya niya makanyan, kukwento na, magtakaya, magigisan tang laro. Mabanglo po na among. Among mapansin na mo, Tinulo. tinulo. Apansin na mo among, ori po. Opo. Apansinan niyo po, itamo muna ang parokya, king Candaba, El Salvador na po. Apong Manuel nga da, Opo. Holy Redeemer. Kay ba't miras ka Candaba, ay king kinamang magalang Santa Lucia, manulo mo naman. Kay ba't, Actually, kinpamong kay, shrine pa mo. kay ba't king shrine na, Lourdes, manulo mo naman. additional info siguro, ing patron na king kabetikan, yapong kulas, San Nicolas de Tolentino. Manulo yan naman ta. Aside kitang manuluya ka rin masakit, anyang panahon na mabiya, itang devotion ka rin kaladwa, may kasawpya ka na personally. Kanita kasi po tang ating masakit, may papaldan nakakayap la, masaya ko. Pero po tang itang masakit, datang itang panahon na talagang ang ganya ka rin, Mateo, malungkot ko. May kaya ko man bisang muntak yatang burol. Pero may kasawpya ka na ako yung devotion kang San Nicolas de Tolentino, itang kayang septenarium devotion to the poor souls in purgatory. Kasi iting kwento kang San Nicolas de Tolentino, one Saturday evening, ining kaya bedang Mete Fray Pellegrino, migparamdam niya. Magkasakit siya yung kaladwa ng king purgatorio, at kay ba't ding dakal ka nung kaladwa king purgatorio, magkakasakit la, pepa pangadiya. Pengadi na lang namang San Nicolas de Tolentino, retang dakal pang kaladwang magkasakit king purgatorio, anyang magmisa ya, 7 days, anyang 7th day, bigbalik king kaladwa ng Fray Pellegrino, pasalamat iyo. Uling mi paldan niya, mi payapa iyo. Anyapin itang debosyon kang San Nicolas de Tolentino, may kasabi yung maragol ka na ako. Kasi totoo naman natin masakit, kumayap la, pero naman forever kumabi Datang pa rin tang panahon, itang mikaangganan yung mataya pa mo rin yung tao, pero mila ko itang panamdaman kong bayad kasi bado ko ang gaking kamatayan ating healing. Anyapin ka rin kaya ikit may kumpleto itang pamangadi ko ka rin masakit, mo po tang makarate la masakit, mi paldan la, nanggana po tang matela, at yung paring grasya, balang mi payapa, ang gana king kasamangid ding diya. O ita sana po yung buring ko takangamong, itang, siyempre, manyaman pakarandam po tang makapanulo, ne? O po tang ating hulo. Siyempre, Dinasan ko yan, tang ima mismo. Sabi ko, Lord, di nga liwa ko kilala. Pipapaldan la. Di nga liwa mag-text lang mo. At yung pingaliwa, overseas call mo, ang yang Chula America. Kwento ng Lourdes ini, meto yung guwamen yan, pero through a common friend, meto yung dating youth minister kaya ni Santo Tomas, Fay Ong. Iya kasi, anyang katsyung pasalapungan, masakit na rin tud na, kahit pag-text siya mong short healing prayer, at indulo marimlak yung tud, ipapaldan niya. Minsan na do ay si paning papangading kayang kaluguran at inyang brain tumor, Lourdes. Anyang minaw siya ka ako, by proxy, distant healing kanto, ikaming mengadi, naman balo nitang masakit Anyang kay ba't may mengadi, naos niya, kitna niya, nanong milyari kaya kabayo na kay naos nga, nakasi pengadi da ka. Ingaga na ka ng Lourdes, at yung bala mong mapalik yung buntok. Ita mo, anyang datang itang panahon na maoperayo, may MRI negative. Ala ng tumor. Pero uling sasakit siya ka ng buntok, kaya palaos din kayang operation, anyang buklat seradya rin kasi ala na talagang brain tumor. In 2006, kay ba't kay Sally PJ, King America, King Florida, migstay ko kang Bapang Andy, King Fairfield, at abisita kay Fay Ong, King Union City. Dela na ako kang Lourdes. Mi pangaga kami mo, mi pangawal kami, kami may kilala, pero through a common friend, itang kayang brain tumor, kabunya may wala,
Anya po tang babalikan ko rin kwentong Denny, anyang panahon na epamet total ni replacement ima. Aminan ko rin kay manamdaman ko king apong Ginoo. Sabi ko, Lord, ima ko, may pakayapan. Denny nga liwa ko man kilala. Siguro emotionally, may apekton ko po tang ining magpapanga, di kilala kaya, liwa ka na ako. Pero siguro kang ima, talagang kailangan operation. 5 years ago, niyang maoperayo, ito talaga yung solusyon. Pero po tang i-pray over ko na din to na may papaldan naman Pero pansamantala, pero lungubya kasi yung operation nung kailangan talagang operation, lungubya. Ningkay nung ali, malaos, at yung kwentong makanyan, anyang at yung bayo kumiras kabetikan, yung mga obierita Judge Herminio Canlas, may kabatuya kang abdo. At the age of 71, may confined hospital, binisit ke, pegdes ke, may lipat siya king Metro Hospital, king Mount PMSH, king Mount Carmel. Anyang kay ba't king binles, for operation may saksakan ng anesthesia, at bigla yung mag-fluctuate yung BP na, samantalang ala na yung problema kay puso. May postponing kayang operation. Anyang magbalik niya after 2 weeks, itang lalakod ng bato, alayo. May opera. Anya pinapangako na kanta-kanak habang mabiyak ko nga na, sumuyo ko yung apong Ginoo, sumuyo ko ang apong Lourdes nga na. Itaikit ko siguro ring 70 plus na po tayo makasawping operasyon. Pero ako disregard in ulaganan ng operation nung iting kailangan na process o ba't mo ali. Pero sana maging ligtas in operasyon po ang ating masakit ang ma-opera. Dakal na kwentong makanyan, kay ba't deng aliwa, malaos yung operasyon, deng aliwa, malaos, pero sa maging ligtas, balik kitang metong pang kalaguran, metong among kay ni King Santa Clara, pangadi ko sana, may ma-opering balugbog na. Anyang punta na kay hospital, may operay balugbog, mangaga ko, bala mo kalupa ng mga ako, kayo ako, ako manaliwa ka na ako, alam ko nang mipaldan kayo, o ba't ako pekayapan. Yung pag-ibat ng madre, amo nga na, I was healed. Mo siguro physically kitang, uling kailangan kong ma-opera na, pero I was healed. Sikan kulog, pag-opera nga na. At ako naman kasi mismo sa madras, sasabi naman mo physical healing, abing emotional, psychological, at spiritual. Bala mo, pega na mo ka na ako ng madre, na makanyan yung proseso ng apong Ginoo. Respetuan mo, at nung nanumaning kaburyano, ito yung mas makakayap kaya katamo. Kasi nang kayo ting aliwa, hanggang ako, paaminan ko, pinamdaman ko ito, natang ma-disappoint ko, o ba't may papalda na kakayap. Pero kailangan mo talagang respeto niya yung apong Ginoo. Itang meto nga minta kayo ni migpabless at inyang bato kayang matris, meto niyang Bangin Ploy San Fernando, Kota kasi migpabless na ka na ako, encourage ko lang pang mga di, sunduyo. Nang kahit padba ka lang kong laro, po kayong stampito, mga di kayo, morning prayer, evening prayer, magdovena 9 days kasi iting kayong intention. Anyang itang kaya, on the 9th day, niyang balikan ng doktor, alayo itang bato kayang matris, anyapin naman may opera. Anak karugula, bagay po tang malaos yung operasyon Pero nung iting kaburyan ng apong Ginoo, nung kaburyan ng ma-operaya, mawala itang bukol, ma-operaya. Pero nung kaya malaos yung operasyon. At yung doktor at yung hospital ating panulo, kaya bilangan din. Pero po tang talagang biryana ng apong Ginoo, ingupaya king pamanalangin na snaking karagula bagay. Just recently, only in Aguso, San Francisco, Mabalacat City, na po tang magfiestalo, 9 days yung novena do. Karin 40 days. 40 days. Kalam pa rin Kasi fiesta. babalikan din kwento, anyang minuran 40 days, big devotion na kang San Judas Tadeo. Anyayang maging patroning ka rin ng sityo. Hanggang yun, potang magfiestalo, 40 days yung misa. May invite ko niyang kitang 25th, anyang October 12. Ang po pa niyang Miyerkules, kitang 31st. Anyang kitang 25th, anyang October 12, metong karing mass goer, regular mass goer, iapong rusing, absent yun. Kukutang ke. Kanyan pala, may kadanom niya baga, at yung hospital. Migstay ya, 2 days, 2 nights yung hospital. Pero pauli ya, bisa ng simba. Abang gitna kayo, kay masakit, anyang
October 12, may misa ko by proxy. Ating nagpa-bless para kayo. Ketang 2 days ng panga-confine, bisaning muli, nirequire na ng doktor, may x-ray pa. Ngayon ni makabanti ng apo ng nurse, anyang laman niya ng doktor, yung kayang x-ray, sabi na kanin ng doktor, akakit mo yung akakit ko. Kasi ring langs na ng apo na, ing metong kamuyang danom, ing metong kapit na danom at yan danom. Pero obat ngini nga na, clear na rin yung lungs. Ing kutang na kanin ng doktor, sana ko yung mabisa, ing pangade o itang panulong binyeko kang apo mo. At least open-mindedness na nitang doktor at siya pa rin, itang kapanwala na ningkeng pangadi, pwede yung mipaldan ko may masakit, muketang panulong babyero. Ini mayakit itang upaya ning panalangin. Manalig tamo mo, magtiwala king apong Ginoo, nakatapa mo rin natin yung grasyang pagkaluban, makibat king kakatamong pamangailangan. Opo. Para po rin katamal ben po makarandam, dimdam tamo po kang among na ing healing iyan po physical. Malihari mo rin po spiritual. Pero ne pong kahambol, at the end sabi ng among, inga pong ginupamurid. Among bilang pong katatol yan, deta pong bisang, siyempre, makarandam, deta may kilala, deta bisang paulo, no kan na kayo po pwedeng bisitahan King San Matias? Kani po king parokya, makasalungsuhon ko makadislil kani king sa parokya ng San Matias Apostol, kani San Matias Santo Tomas, Pampanga, regular po ating kami pong misang alas 6 ting abak. So usually po, pasimban ko lang, after ng misa, lapitan na ako, malyari ko lang i-bless for healing. Neng kayo ding aliwa, by appointment, halimbawa, kay Makanyang Aldo, oras, libre ko, pwede lang magbisita keni, misabi kami. Pero itang Aldo, Domingo, yan courage ko, simbala kitang 9 o'clock. Kasi kitang after ng 6 o'clock ko, mamalagwa akong magbisa king balangkas. Kitang 9 o'clock, at least English Mass yan, nung Yalaman Kapampangan, mas i-appreciate ding misa, English Mass yan, after na nitang 9 o'clock Mass, pwede po lang i-bless for healing. At katatol yan mo, mensahe po para karitang taong madidisappoint, milalako direksyon kimbye, pero at niya palang alawang plano nga pong Ginoo. Mensahe po para karela. Siguro po kalupa ng Apong Rosing, ketang misa na yaldo, bigmisa ko ka rin king Agusto, ating ko kasing regular healing mass every first Thursday, at yung king Agusto, mabalakat. Opo, mabalakat. King San Judas Tadeo Chapel, Sitio Aguso, San Francisco, Mabalacat. 6:30 p.m. niya po yung healing mass ko kan every first Thursday. Anyang misang simbayo, among at makanya na ako, pabana na ako magpabless kaya, kalapang malilyari ka na ako. Ngayon, ibabalikan kayo itang kwentong dimdam ko niyang Miyerkules kayo, nanyang may hospitalyo, o ba din kayang lungs, atin lang danong, itang metong kaamuyang danong, yung kabila, kapitnaya danong, anyang pengademia by proxy, distant healing, ang yang alayo, o ba't kitang adwang aldo pang confine ng hospital, ng doktor na mismo magtakayo ng milyari, o ba't bigla lang may clear din yung kayang lungs, ay na balo kanyan nung itang pangade o itang panulong binye na yung may kasaw. Impunto ko mo, datang itang may takdang panawon, ay nga pong ginumakibat siya po, agpangking kayong kaburian, paralan at panawon, at mananig tamo mo, na kailangan tamo talagang manayo, ban kanito, tanggapan tamo itang bendisyon. Kaya ni Puking Parokya, panga first Friday, ating pong healing mass, 5 p.m. Panga po, first Saturday naman, after ning 6 o'clock mass, ating puring healing, magkanining laro ng Birhen, puring devotion Puking Birhen, Sabado, first Saturday. Panga naman, 23rd, Padre Pio. Ating kami kasing spiritual ng Padre Pio, kaya ni Parokya. At the same time, malapit siya rin ka na ako yung Padre Pio. Anya kasing lumipat ko kaya ng 2019, May 25, birthday ng Padre Pio. Iting pakiramdam ko na pasundo na pang ningapong ginuing mission King Pami 5 ka rin masakit kasi birthday ng Padre Pio, birthday na naman St. Camillus de Reris na involved lang kayang karing masakit. Anya, itang 23rd, makibaning misang alas 6, mga suskuring laro ng Padre Pio. Every last Tuesday, ay ba't ng 6 a.m. Mass. Ang first class relic ng San
San Matias Apostol, gagamitan niya po itang laro na ng mga pong San Matias, yung gagamitan. Dito ring regular. At the same time po, every Friday, 7:30 p.m., malyari kayo rin po makiabi, kaya ang healing program, King Lagyo ng Jesus, malyari pong ayalben o pakiramdaman, king 91.9 Bright FM. Nunukan niya po, may papalabas mo naman, iting programang Inkrosada. Inga pong po, dakalya paralan gagawan, ban kanito, itang grasyang babyan, no? Makibat yung pamangailangan at itimon niyang kapaldanan na sumpya pakayap na katamo, ini pami katago niya ban kanito, agam pa ng tapay kaya katang bisyon kimbi, uling kaburyaning apong ginumi pakayap tamo, ang gaking kasumangid ng biye. Opo, in God's perfect time. Agyang makabitin man po, kilagyo na po ni kakatang Arsobispo, iapong dong, impong Carmelite Media, BBM po yung maya pa bengi kay kayungan, at karin pong dakala panahon pa, kilala tala pa po ding aluwaluang pari, aluwaluang laiko, at yung pong special ministry kalupa na pong apong Ronnie King Pamag Hill. At ngayon po bilang panari among, nung marapatan nyo po, bendisyon nyo kami bilang panari kakatang programa. Ing totoo na po niyan, kalamat ko na pong penayan na datang iting oras 8 na maging dakin na ako niting programang Inkrosada. Kasi para ka na ako po, metong niya maragula grasyang dapat tamang ipagpasalamat na kinub na ning 75 years full of grace kay ni kaya katamong Archdiocese. Para ka na ako po, ang yagining simpleng ambag po keng pamipakayap ning masakit, karing ning apong Ginoo, manibat anyang, anyang 2003, bala mo kilbit na ako ng apong ginuban, makibat king kayang kayusan, nuneking ka na ako mismong pangapari, at inapalang mipaldan, eko kamalayan. Pero lalong eko balo, kabayit ko pa pala, king apong Ginoo, bilalag na ng kayang kayapan at kayupayan, at king kayang lugod at pakalulu, pepakayap na ako, niyang bingot ko pa mo, kasi pala, atin kung maulang misyon agampanan, anting metong apari, amakirake, king kayang misyon, ban pakayapan, ding masakit. Kaniting kaurasan, panagkat ko po kay kayong pakamalan na avid viewers and listeners niting programang Inkrosada, kambiyan na po nga mong talk vital, ading kayan tabi po, kaniting programa, adwan tamo tayong pimpangyan ni manalangin, ng bendisyon ng Diyos, at sana kapanwalan ko ining tigda ng aldo o oras ng apong Ginoo, ban maging kasangkapan niya naman iting programang Inkrosada, banking pamamilatana ning Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, kambening Santo Cristo del Perdon, ikaridad, tanggapan tamo ing grasya. Physical man, emotional, psychological, spiritual, ing kaya katang sakit na panamdaman, makanyang tamong adwan ning padumanan ning Diyos, ing grasya, king kaya katamong pamabidog kakatawan at pangatao, ganakan talapot, yabe king pangadi, ding kaya katamong pamilya at pakamalan, mabiye at pati miyang ubiye, makanyang tanggap grasyang pakayap. Inginuman tabiya kaya kayo. At kehan timurin. O malugod at mayupayang Diyos, iyatsyat mo rin mayupaya mong gamat at mayapan mong gamitan meng kasangkapan iting programang Inkrosada, ban kaniting kabengyan no king aldo o oras sa tigdamo nung kapilan naman midinang pamikatagod makapanalbe ding kapatid amekad ulining ating abala o ating aliwang obra o gagawan keng aliwang oras aldo da makaayal ben iting episode 80 mayapan mo o Diyos kaning sablangin ning makirake kaniting programa kaya be manalangin bitpong lugod na ton sumukeng baligdan king lugod mo't pakalulu mayapan mo ngening paluban kay mabiluming katawan at pangatao ing grasya mong pakayap muntas at magdaton kaning apektado da kening pamikakatawan ming grasya mong munye malagwat lubos sa kapaldanan by proxy through this antiling karin bang pakamalan ming masakit emi man kayabe, papalyaring makalaut man makawali, lula pa man karin, agyang atsula abroad o aliwang bansa, aliwang lugal, karin na may payabot yung grasya man, may paldanla naman at kumayap. Ang adimila naman o Diyos, ting pakamalan ming miyang ubiye, kambera ring baldang kaladot yung purgatorio, magkakasakit, dinan mula namang grasyang pakayap, balang may paldan, balang may payapa, at may kaalananggang kapaynawan. Kaya ka o Diyos, alang imposible mayapat mayupaya. Biya mong ining bendisyon mo, pakayapan mo kami dinan kapaldan kambering pamilya at pakamalan at adon miti o Diyos, King Lagyo ng Jesus. Amen. Labing adong Jesus, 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 Jesus,
Jesus, Jesus, Jesus, Jesus, Jesus, Jesus. Patuloy ng San Matias Apostol, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. Patuloy ng Birhen Mater de la Rosa, panalangin mo kami. Birhening Lourdes, ipanalangin mo kami. Birhening Fatima, ipanalangin mo kami. Birhening Santo Rosario, panalangin mo kami. Birhen del Carmen, panalangin mo kami. Birhen del Pilar, panalangin mo kami. Birhening Candelaria, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ipanalangin mo kami. Birhen Mater de la Rosa, panalangin mo kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Kristong Dibinong Talapakayap, pakaluluan mo kami. Sagradong Puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. O pakayap ng Pusong Yesus, pakaluluan mo kami. Atlong Jesus, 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 Jesus. Ating malugod at mayupayang Diyos, bendisyon na nakatamo, kambiyaring pamilya at pakamalan na masakit, kaya kung sablang pakamalang avid viewers at listeners, iting programang Inkrusada, kapaldanan ni pagkalabing Diyos, kinata mo pang sakit, physical, emotional, secular, spiritual, king laguning pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Umetamo king kapayapaan ng Kristo. Salamat king Diyos. Tunepin po magrasya tamo, maya pabengi po, kay kayungan. Dakal po salamat. Good evening po. 75 years of tenacious rising, full of grace in your heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. These fruitful years, full of grace. 75 years, full of grace. Diocese of San Fernando, full of grace. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM